Ha? Hey guys, after New Year ito. Mag-mukbang na lang ng gulay. Kumusta New Year niyo? May leftover ka ba dyan? Tapon nyo na yan. Magulay na lang kayo. Gulay is like... Tapos, piritong galunggong. Kaya umpisahan na natin ang laban. Tagal-tagal din yung naman ng gulay. Ayaw mo ba? Anyway, so, nag-set up ako ng mga sports. Hanggang po ba? Hindi ko? Pinapagod po ba? Set up ako mga ganda. Pag-release po ko. Kami. Enjoy nyo, yung pumis na walang pasok. Nagdag mga ano. Pagkakilya, ba? Pagsa. Nag-release kami siguro mga anyway, so, pinapagod ko sa mga isang pag-agal. Tawad ko tulong video.
May na. Ayan guys. Tignan ko kasi yung ulam. Ang dami kong maubos na kanin. Kumpara mo kasi sa mga baboy. Kung hindi lang makain mo yung kanin, alam mo mga kaboy, yung mantika. Yung ikaw kasi pamina. Pero itong mga isda, bukan. Yung ikaw ibaho. Yung ikaw yung kapon lang. Gulag yung makalabaw sa gulay. Labi ng ano, gulay yung ganang. Anong bindog ba kayo? Ba yung bindog? Bindog na ginaling. Malahalo. Tapos iba kong putan ng gupra kamong ang bati yung sa kalihan niya. Na sige na mo. Masinag ba ng buwan? Isa lamihan. Isa pa tagabukin mo niya. Dapat tagabukin mo niya. Ano na itayin naman sa mga asasya. Lamig tayo na sila. Ayun lang. Sabi nyo sa inyo lahat. Nakaiba na tayo. Dami kang trabaho. Hindi pa ako nakalapit sa kawain. Yan talaga araw-araw namin trabaho kasi alam mo na. Ito lang isa dito kumikilos. Anak ko din yung mautusan. Yung partner ko hindi yung mautusan yan. Pero ang bagay, minsan, nakapag din ang plato. Naka-apak ng kumikilos. Ayun lang guys, bye. See you in the next vlog guys.